Hello mga kahabi! Welcome back sa ating channel. Kung bago ka lang nag-view sa ating mga video, huwag mo kalimutang mag-subscribe. Ang channel na to ay patungkol sa pag-aalaga, pag-breed, pag-tame at pag-pre flight ng mga ibon. So ngayon meron tayong parakeet, meron tayong African lovebirds, meron na rin tayong kakatail at green cheek tunor. At yung mga karanasan natin sa pag-aalaga ng mga ibon na to, ang siyang ibinabahagi natin sa channel na to. At kung nakasubscribe ka na sa ating channel, huwag mo kalimutang i-hit yung iyong notification bell at iset mo sa all para sa tuwing mag-upload tayo ng mga bagong video ay ma-notify ka kaagad. Sa video pong ito, ipapakita natin yung ibon na naibili natin kay Kahabi JP Carion. Kung anong ibon nyo, ipapakita ko ngayon. At ganoon din po yung extension ng ating aviary, ipapakita natin sa inyo kung ano yung gagawin natin extension ng aviary at yung pagsiset up natin ng cage para dun sa pair ng ibon na binili natin sa araw sa kay Kahabi JP Carion. So, panoorin rin po. Boy. Tama. Okay mga kahabi, ito yung gagawin nating aviary extension. Yung ating garahe na hindi naman natin ginagamit kasi wala naman tayong sasakyan na igagarahe dito. So gagawin na lang natin siyang aviary extension kasi medyo crowded na yung aviary natin sa taas. At kung magdadagdag tayo ng mga breeder ay hindi na magandang idagdag doon kasi masyado nang crowded, magiging crowded na doon sa taas. At dahil itong garahe natin ay medyo malalaki yung puwang ng mga bakal niya, kapag ang ibon ay nakawala, sigurado na makakalipad palabas. Minsan kasi ang ibon, may mga pagkakataon na napuputol nila yung wire, lalo kapag nagne-nesting na sila, napuputol yung wire o kaya may nabubutas na part ng cage, o kaya naiiwanan nating hindi naka-lock yung cage, or hindi maayos yung pagkakagawa ng cage na may medyo malaki ang puhang, o dun makakaraan yung mga ibon, or sa nest box na hindi natin na-lock o nabuksan natin nang hindi pa lumalabas yung ibon, pwede silang tumakas doon. At kung ang aviary nyo ay hindi sarado, o goodbye na doon sa ibon natin pagka ganun. So ito yung purpose ng paglalagay natin ng lambat para yung ibon kung sakali makawala sa loob hindi siya makakalabas. Lalagyan natin yung lambat, yung itaas, at yung the rest, yung sa baba, lalagyan naman natin ng wire mesh. Nung nagsisimula ako mag-alaga pa lang ng ibon, marami akong ibon na nakawala dahil wala pa akong aviary nung umpisa. Open lang yung pinaglalagyan ko ng mga cage nila. Kaya ayun, marami tayong nakawalang ibon. At nung nagka-aviary na ako, hindi pa may mga bintana na hindi pa natin nalalagyan ng mga wire mesh. Kaya yun, marami pa rin nakawala. Kapag nagbubukas tayo ng mga nest box, sinisilip natin inakay, may mga inakay na lumalabas mula dun sa nest box nila, susulpot yun papunta sa'yo, tapos makakawala na siya. O yun, kaya mahalaga yung pagkakaroon ng sarado, yung silyado na aviary para makawala man, hindi makakalabas ng aviary yung mga ibon nyo. Nasa loob pa rin siya ng ibunan at pwede mong hulihin sa loob kasi pag lumabas na yan, pahirapan na panghuli niya, malamang malaki ang chance mawala na. So ito na yung mga nabili natin bagong breeder ng ibon. Yan, tinitingnan nila ni Isaiah yung mga ibon na nakuha natin. Dalawang pair ng kakatail. Sa ngayon, medyo mahal yung mga pair ng kakatail na kahit normal lang mga pair sila,
Tumaas kasi yung demand nila, tumaas yung presyo. So itong ibon na nakuha natin, nagkakahalaga siya ng ang usually kasi ang pair ng kakatil ngayon nasa 5,000 hanggang 6,000 pesos bawat pair. Ito nakuha natin ng 5,500 bawat isang pair. Tingin ka na. Yung mutation ng apat na kakatil na nakuha natin, isang cinnamon, yung sa kanan, tapos yung puti, ano siya, consider pied din siya pero tinatawag na bull's white ng iba. Yung sa kabila, sa kaliwa ay cinnamon pied naman, saka bull's white or pied din. Ito yung sinet up natin na cage na paglalagyan natin sa kanila. Ito, lumang cage na dapat din na natin to gagamitin, kaya lang no choice tayo, mahirap bumili ng cage ngayon. Ito yung katunayan, no, na in demand ang ibon, ang pag-aalaga ng ibon ay nag-boom, nag-boost yung pag-aalaga ng ibon. Sa katunayan nga, mahirap bumili ng kulungan ngayon. Dati-rate, pagka pumunta tayo sa mga poultry supply na may mga kulungan, makikita natin, no, maraming nakatambak doon na nakasalansan na cages. Pero ngayon, ang hirap bumili ng cages. Lipat natin Itong sila. una kong hinuli, ito yung cinnamon pied. Ayan. Ito yung cinnamon pied. Ano siya, hen. Itong puti na to, hindi pula yung mata niya. Consider siyang pied din. At yun nga, yung iba tinatawag siyang bull's white. So yan, mga aanakin nito puro pied kasi para silang pied. Parang clear pied yung puti, parang ganon. Yung puti na hindi pula yung mata. Tapos yung visual na pied, yun yung isa. So, tingnan natin yung kung anong magiging anak nila. Sa tingin ko, dahil recessive ang pied at dalawa silang pied, so baka 100% na pied ang ilabas niya. Abangan na lang natin yung mga magiging anak nila. Gusto ko yung kulay nila yung pied. Nagagandahan ako. Saka maganda itong i-pre-flight yung mga pied na ganito. Ito katulad din ng isa, same din siya, puti. Hindi pula yung mata rin. So, pied din siya. Parang plate pied. At yung isang natira, yun yung gustong kong kulay. Cinnamon na normal. Maganda siyang ikulay kasi medyo brownish yung ano niya, yung kulay ng feathers niya. Tapos dilaw yung muka. Ito yung gusto kong kulay talaga yan, kaya kinuha ko to. Kasi ito yung gusto ko talagang i-pre-flight. Sana mag-anak agad to. Gusto kong i-pre-flight tong magiging anak niya na kamukha niya. Yan sila mabilis mga bulabo. Dito muna sila pansamantala. Mamaya gagawin natin yung set up natin yung cage sa baba. Lalagyan natin ng nest box. Papakita ko sa inyo kung paano set upan yung double cage para sa breeding cage ng kakatil. Ayan, nailagay na natin sila sa temporary na cage. Pero itong isa na to, gagamitin na natin to na breeding cage ng isang pair na to. Kasi medyo okay pa yung mga bakal niya, yung mga alambre, hindi pa masyadong sira. Pwede pang gamitin. Ngayon, itong garahe natin, ito, gagawin natin aviary extension. Yan yung harap ng bahay. Inaayos ko ngayon to, lininis ko, para lagyan ng breeding pairs ng mga kakatail. Ayan. Sana mapuno natin to ng ibon sa mga susunod na panahon. Yung itaas nito, yan yung pinaka-aviary natin. Yan, nasa taas. So, yan. Hopefully, maging successful yung yung breeding natin ng kakatail sa extension na to. So, ito magse-set up tayo ng additional na cage para sa ating dalawang bagong pair ng kakatail.
Yung kasing kausap natin na in-order natin ng cage, bali 10 cages na double yung in-order natin. Mahigit 1 buwan na, hindi na nagparamdam. So, sa tingin ko, hindi na tayo dadalan. Sa ganitong double cage, ang pag-set up ng ng nest box ng kakatail sa labas yan, ganito. Para medyo maluwag yung sa loob. Yung niya, dahil 12x12, halos sakop niya yung isang buong pinto, yung malaking pintuan. So, gawin natin, pwede natin tanggalin yun, or i-ganyan natin, buksan lang natin ito yan. Tapos sasabit natin dito yung nest box. Lagyan na natin ng pako. Lalagyan lang natin ng pako, 2, para ihang siya. Or 3, depende kung mabigat yung cage, yung nest box. Hindi naman siya masyado mabigat, 2 lang okay na. Tapos, i-blend lang natin yung pako. Ayan. Okay. Tapos, tanggal ko to, hindi lapat yung nest box pag nilagay. Set up na tayo ng 2. Pagka nakakuha tayo ng bagong nest box, ng bagong cage, magdagdagan pa natin ng isa sa taas. O kaya 2 pa. Tapos, pahapak. Aabot ka ng 16. Maglagay lang tayo ng dapuan na hindi sukol dun sa taas ng cage para pagka nag-mating sila sa ibabaw ng perch ay hindi tatama yung lalaki dun sa ibabaw. So maganda na mababa lang yung perch na lalagay natin. Ito na yung 2 pair natin ng kakatail sa kanilang mga cages at nest box. Antayin na lang natin na maging komportable sila dun sa environment nila, sa bagong environment, sa bagong cage at sa bagong nest box. At soon, sana ay mag-breed sila kaagad para ma-enjoy natin yung magiging mga inakay nitong mga ibon na to. After 2 days na nailipat na natin sila sa kanilang mga cages, pinaliguan naman natin sila. Gumamit tayo ng malatayon, hinalo natin sa tubig bilang anti-external parasite nila. Pwede rin kayong gumamit ng ibang anti-external parasite na solution, no? Katulad ng wash out, pwede rin yun. At iba pang anti-external parasite na mabibili sa ating pinakamalapit na poultry supply sa lugar natin. Ito lagi yung simula ng ng breeding program natin, no? Yung pag-spray ng anti-external parasite, ito yung simula. Para lahat ng ibibigay nating sustansya sa kanila, pagkain, ay walang kaagaw. Siyempre kasunod nito, purga naman, no? Deworming. Yung susunod natin gagawin. Katapos, ikukondisyon na natin sila sa breeding.
Kumuha pa ako ng dagdag na kakatail. Isang pair pa ulit. Okay, yun po yung mga breeder na additional breeder na idagdag natin sa ating ibunan. Bali, 3 pair ng kakatail na po sila yung nakuha natin. Magpahabol pa tayo ng isang pair. At hopefully sana ay mapaanak natin ng marami itong mga ibon na to. Maparami natin sila. Kasi magagandang ibon din itong mga ito. Patuloy nyo pong suportahan ang ating channel sa pamamagitan po ng pagla-like, pag-share at pagko-comment po sa ating mga video. Salamat po sa inyong suporta at panonood. God bless po sa inyong lahat.